Would you like to get 6, ma'am? You get 1 for free if No, you... it's okay. Just like a light snack lang. Shelf life naman is up to 5 days. Ah, okay. Anything else, ma'am? 4 days. 4 days na lang ako. If you want, you can add 1 more kahit walang pair yung third item. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Ay, ma'am, you gave excess. Hindi, 200 na lang. Ah, okay. Thank you, sir. Saan chocolate ako? Choco coffee. Sulat mo na parehas. Ako na dito. Triple peanut. Ano daw ang bestseller niya? Saan? Sa Rondon ko? Bestseller namin dyan mga Strawberry chocolate, ma'am. May daw si lemon po. Tapos si lemon sa baba, tsaka chia walnut. Kanina to? Magkano po? 200 lang. 200 lang. Pag naka-anin kayo, may free na isa, mama. Kahit pa combination. Pwede niyo pag-combine yung ano niyo, ma'am. Yung item niyo po. Pwede naman. Nakita mo na sa TikTok yan, mama. Pwede rin ito, ma'am. Kunin mo na to last na kasi ito, ma'am. Isang order yan. Ayan yan, dalawa na yan. 200 na po yan, ma'am. Yes po. Para maubos na kasi, ma'am. Masarap yan, ma'am. Sarap pa yan. Dalawa na lang, ma'am. May free ka na, ma'am. Dalawa na lang item. Hanggang bukas kami dito, ma'am. Kasi Sunday may gagawin dito, ma'am eh. Balik ka dito Sunday, ma'am. Nakita mo na may mga statue dun, ma'am. Doraemon, nakita mo. What's next mo pala? Next. Wala. Pahinga mo na, ma'am. Sa ano kasi. Ano kasi yung November 1 kasi, ma'am. Pangmumulto muna kami, ma'am. Iwalay mo na lang sulat kasi iwalay din yung bayad. Hi, sir. Mochi Pants po. Hello, ma'am. Hello, sir. Ma'am, bali, dalawa na lang kukunin mo, pero 3 makukuha mo. Parang gano'n. Or tag-isa kayo, ma'am. Tapos pag-awayan niyo yung free, ma'am, kung sino kukuha. Tapos singilin mo siya, ma'am, 200 isa, o, di ba? TikTok, ma'am. Upload kita, ma'am. Ano? Pag ayaw mo, ma'am, dito ka maglakad, ma'am. Dito ka tumayo mo naman. Tingnan mo na lang. Ayaw ko kuha ng Gcash ko, pero sa Gcash ko pinadala. Kasi sa Gcash mo yun. Ha? Sa Gcash mo yun. Oo, sa Gcash. Ayun, ma'am. Pwedeng tig-isa kayo, ma'am. Yung chia, ma'am, wala ka pa, tsaka lemon. Anong flavor ba to? Green juice po, tsaka strawberry. Ito po mango. And then green juice. Strawberry. Strawberry lang, di ba? Ano pa ba yung isa, ma'am? Ano sa'yo? Dalawa pa actually, ma'am, yung kukunin niyo. Isa pa, ma'am, yung free. Unless, Kasya po ba dito? yes, kasi, ma'am. Hindi naman matamis. Di ba? Blueberry. Blueberry ba sabi niya? Hi, sir. Hi, sir. Mochi Pants po. Bali, mag-send ka pa ng 100, ma'am. Pero ano yung free niyo, ma'am? Gusto niyo ba brownies ang free niyo, ma'am?
Tropec, brownies, anong gusto nyong i-free? Recommend ko ma'am sa taas, red bean or matcha ma'am. Ito ma'am, bigay niyo sa partner na. Ano siya, para protection din no? Ano ma'am? Ano mo naman? Chocolate coffee na kami. Strawberry na. Kaya ang pay niya mo. Yung design. Pwede rin din nyo na kunin. Pwede rin din nyo na kunin, di ba? Pwede. Joke lang yan, ma'am. Pwede yung brownies, pwede Cropec, ma'am. Yung lemon, ma'am, di nyo pa nakuha. Tapos sa taas, yung peanut butter tsaka red bean, di nyo pa nakuha yan. Pag coffee, last one na yun, ma'am. Yung sa taas po ba ayaw nyo sa try, ma'am? Ganito yung tsura niya, ma'am. Ay, anim, ma'am, naka ano? Okay na, ma'am. Red bean, ma'am, mahilig ka ba doon? Di umulit ka na lang ng strawberry kung gusto mo. Or, oh, dami naman eh. Chocolate na lang, ma'am. Ito, ma'am. Thank you. Yes, sir. Pag naka-anim kayo, may free isa. Ganon din sila eh. Yung sa akin na sulat ko, yung sa ilang sulat.